Good day guys! Welcome back to my channel. So ngayon, magluluto ako ng aming ulam for today. Ito po ay Pork Pochero. So ito yung mga ingredients niya. Saging na hinog, sili green, kamatis, sibuyas, and since mahilig ako sa repolyo, maraming repolyo, isang buo. And the pork. Yan, may mga taba. Kasi nakakaumay din pag puro laman. And may buto rin. So, let's start cooking. So, first na ilalagay natin guys is itong mga seasoning. Sibuyas. And kamatis. And then, yung karne. Baka nagtataka kayo guys, dapat papakuloan yung karne para lumambot. Nakuha ko rin itong idea na to sa mga kasama namin na mahilig din magluto. Pwede nang direct siya guys. Unahin yung mga seasoning and spices sa baba. Spices pala guys, sa baba ng karne. And then, pakukuluan lang siya. Hindi siya lalagyan ng tubig. Hayaan mo lang siya na kumulo. Tapos hanggang sa matuyo yung kanyang kung may mga tubig man na lalabas yan mamaya. Yun lang yun. Hayaan lang siya na mag-dry. Paiinitin natin yung kaserola. And then, hanggang sa, syempre, paglagay natin ng karne, may mga tubig-tubig siya na konti. Ayan. Ayan. So, pag in-start na natin yung apoy, pag start na natin yung apoy, guys, may lalabas dyan ng mga tubig. So, hayaan lang natin kumulo, takpan lang natin, and mag-dry siya. And then, pag tingin natin yung mamaya, malambot na yung karne. So, ito guys, tingnan nyo, may lumabas na liquid. Yan, nagsasabaw din siya. Kahit wala siyang sabaw kanina. So, ayan. Hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa matuyo yung kanyang sabaw, guys. Lalambot na yun. And saka na lang natin sila dadagdagan mamaya ng tubig. And ilalagay yung mga ingredients. And guys, medyo dry na siya. Titingnan natin kung malambot na yung karne. Okay, so malambot na siya guys. So, pwede na natin lagyan ng tubig. Seasoning. Since wala akong nabiling paminta na buo guys, so paminta na powder na lang. At least hindi rin makakagat ng mga bata. Okay. And then, wait na naman natin na kumulo pag ilagay yung saging. So, ilalagay na natin yung saging. Natin kumulo ulit para sa ating repolyo at sili. So, luto na yung saging guys, and gutom na rin yung anak ko, so kailangan natin bilisan. Ilalagay ko na yung repolyo. Sabay na rin natin yung konting sili lang. Yan.
Nagugutom na yung amoy, guys. Wala akong nabiling bell pepper or atsal. So, yan na lang muna. Tiis-tiis. So, luto na, guys. Ready to eat na ating pochero. Gutom na ang aking anakis. So, hindi ko na patatagalin to. Kainan na, guys. Thank you for watching. Until sa susunod na menu.